Yummy, so yummy. Bulinaw. Yeah. Hello and welcome to another video, guys. So, ngayon meron tayong tatlong klaseng pagkain. So, meron akong rice dito with sambal balachan. At saka meron tayong mango, meron tayong in-slice na maliliit na mango para ihalo sa kanin. At saka meron tayong dilis, ikan dilis, kumbaga ikan dilis, parang yung dry na bulinaw. Yes, so ikan dilis kung sa Malaysiang tawag. Tsaka meron tayong fried chicken wings. Yeah, so and of course meron tayong sauce, ganyan karami na soy sauce and bagoong chili, tsaka yung kanin natin. So guys, start na tayo. Tingnan nyo ang ano ko. So, first thing, i-start natin sa mango. Tingnan nyo yung mango ko. Ooh, yummy, so yummy. Napahinog na yung mango. Hindi na siya ganong maasim. So, ito try natin ng bulinaw. Sarap. So, isasaw mo yung bulinaw, tapos kunin mo with kanin. Sarap.
Grabe ang sarap. Matigas yung ano, yung dry fish. Sarap ng kanin.
Sarap ang mango. Grabe yung pagkain ko, no? Mangga, bulinaw, fried chicken.
Mm. Mm. Ang sarap ng fried chicken to. Tamang-tama pagkaluto. Kakaibigan ko ang nagluto nito. Masarap siya magluto. Mm. Grabe, naubos ko yung pagkain ko, guys. Naubos ko yung mango, yung kanin, at saka yung chicken wings ko, at saka dry baby fish. Ano ba yung tawag? Bulinaw? Bulinaw, diba? So, kasi tawag sa amin na ikan dilis. Yeah. Yun kasi ang tawag sa amin dito. Tsaka yung sauce ko, super sarap. Katangtaman yung anghang, yung maanghang. Pero kasi ang daming chili nilagay ko. Pero yung alat, tamang-tama talaga sa mango. Tsaka yung mango parang pahinog na, hindi na siya gaanong kaasim. So, tsaka bihira namang ang mango dito, guys. Ang season ngayon dito sa Malaysia, it's a durian. Kaya lang wala akong chance para magmukbang ng durian. Kasi yung mister ko, takot na takot sa durian. Sa amoy pa lang, sukang-suka na siya. Kaya yun. Kaya wala akong chance makapag-mukbang ng durian kasi yun nga, yung mister ko, ayaw niya ng durian. It's for today, guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!